Bonjour! Ako po si Tony Velasquez. Ako naman si Nina Corpus. At ito ang Balitang Europe. Samahan niyo po kami sa paghahatid ng mga mahalaga at makabuluhang pangyayari sa iba't ibang bahagi ng Europa. Saan man dako ng mundo, asahan niyong naroon kami. Handang maglingkod sa bawat kapamilyang Pilipino. Samantala, narito na ang ulo ng mga pangunahing balita. Sari-saring estilo at mga kulay ng mga batang Pinoy artists patok sa mga puti na dumalo sa kanilang art exhibit sa Luxembourg. At 5-time world boxing champion. At naging tagumpay ang isang araw na art exhibit ng mga premyadong Pilipinong pintor na kabilang sa Young Art Philippines sa Luxembourg. Nakatakda rin nilang ipakita ang kanilang talento at ibahagi ito sa iba pang syudad sa Europa. May report si Ver Quizon. Patok sa mga puti ang iba-ibang estilo at mga kulay ng mga batang Pinoy na pintor matapos nilang magpakita ng sample ng kanilang talento sa mga dumalo sa idinaos nilang art exhibit dito sa Luxembourg. Ang mga batang pintor ay inimbitahan dito sa samahan ng mga Pilipino Luxembourg ASBL at ang Air Rescue Team ng Luxembourg. I really can see the places I have been. There is a pharmacy, there is a street going to the hotel, there are the chimneys, and the people. And this is what you see all the time in the Philippines. Nagbigay din ng libreng painting lessons sa mga kabataan Pinay painter. Na naging experience namin dito yung sa sobrang saya namin sa pagtuturo sa mga bata. Kasi yung mga magulang nila, alam nilang kami Filipino na nag-i-exhibit dito. Sinusuportahan din nila kami. Sa ano na, masaya ako dahil nabigyan ako ng pagkataon na mapag-exhibit sa Luxembourg at sa ibang lugar. Then yung mga reaksyon ng painting ko sa mga tao. Si Marcial Pontillas ay naglipas sa pagtuturo ng Fine Arts sa Far Eastern University para mag-exhibit at magturo dito. Mga dayuhan man o kapwa Pinoy, humanga sa mga Pinoy artist hindi lang sa kanilang mga obra, kundi maging sa kanilang paraan ng pagtuturo sa larangan kanilang ginagalawan. Para sa Balitang Europe, Ver Quizon, Luxembourg.